masusumo parihugod lain urig nga instrumento. Has tandang nga dayan na may kumbulata ang nagligong hini ang irabanda. May kuntiro galon o takubin kaltiro pa kay pataging tingang tunog hati rasista. Alas sarayaw na kita ikapitan itong maguna mapadisan iya di kong siyala. Ironiyan liwan kita pasasayahon tayo dumiba ay layo pinagmulata. Mawara habisan sang nga panahon kay kultura idinagton magawaray nun bisan pera pakasigluan lumabay diri susungan ang magawaray pagpapabiling lagi hapon bisan undan kay mahupay good man kurat sa sarayawon pagpapadayon lang habisan sa lungay ni rasyon kurat sa lagi haponan bisan diing nga sarayawan ibu makikitan urat sa katugar atin aarigan naikon ini mawara magmamabigaw at sarayawan nagurang sa gundan nagatag kalihawan urat sa napkakaribong bisan diin sikat giyapon nabida habang naparupatron urat saan maupay sayawon kay kung ikaw at natukahan sa ngay waray kagod kanugian kaya di mo mapili dalang pagsayaw ikikitan. Padi-padihan na dapat sarayaw nakita ang kalipayang at kalisyuhan ipadayon sigyan na ito imo igagala kung bukos pa ito na di pagpasukin pag-arong ang damlang kay bagin masuga na yan naging pagsayaw at lugar kakurat sa patawagan nga rin mo kinahandan bisuga kani ang masunod pa ito ibas ang kapapasok-pasok patong natin ayaw kita pag-inalang alam kaya mga oras mo lawan pahibol sa hiling nga ikayon